Gawas ba na sa tay? Wala siya kagawas. Ganin na yun sa gawas na ko kay. Wabang ko kagawas Ako gahapon. na siya kasabay yun kay gandagan naman na siya. Gani. Beras una ba nga balik yan kasabay. Mga sakit po siya. Mo gani. Wala kayong magagawa kung aslom yan. Wala pa eh, kwartas na lang. Hmm? Wala siya kwartas. Oo. 14 ba yung galing? 14? Nag-grading ko sa 1, ako yung sa Pikas, 990, bahala siya. Nakangatong ko ano, silbi ko ng babae. Siya, 400 ka pin, 440 niya. Kanang, agad, kaya 440. Nag-video ka pati. Sabi, hey, don't worry. Hindi kaya nakikita kayo, my God. Inigpis na dayon, Joy. Ito laging gagmayan na more price price. Wala rito siya. Anaon ni mo, Joy, yan anaon, tapos anaan na lang dayon og kuan. Be? Kutsilyo din. Murag. Sa ako man. Para lagi pang anakon. Sa anakon. Ikaw. Dugo na yung kutsara. May patag kutsara, iyan na rin na ito. Pisa na Kutsara ko na tayo. Sarahan, anaan na lang dahil yung Joy. Para iyan na rin ako lusong-lusong lang. Kung ano na nakutin. Hmm. Kung ano na nakulaan. Mahal ba yung Liberty ba yan? Ano pinakamahal nga? Bumalik ko na pa. Muna pinakamahal nga kung hindi. Bumalik ko na siya tiyan. Dili man blade mula ko. Nalakaw na sab sila. Oh, basta lang. Wala yung display. Wala yung banto bae. Mama ko lang yung ampon mo to. Tulog. Bata? Doktor, ay nurse. Mamumuo man dati. Mamumuo siya. Nanira ka dagkot. Wala na, Joy. Slim din ko hapon. Hindi ko siya nakaon yung Ano naman ko. ko kinabot yun eh. Yan, ayaw na kung sino kung Joy, kuhan ko kay gas 245. Pag kuhan siya, blurred, kuhan ang daot niya kaning isa screen. nakuha. Pas kita atong sakit ang una, Joy, nga Kipat-kipat. okay, pati bas ka na naggiring-giring nga tapos ni green ang color. Sa, kuha ba? Cute kayo na sila. Gani, no siyempre gwapo ta nato siya karahan siya si pero gwapo to siya sa cellphone niya. Samsung. Mo gusto palagi kag 45. Nya na pagi password 450 ang bayad sa kuan. Ang may password sa iyang Google ba na go Joy or Kaya ma-open mo ka. Kaya ma-open niya pa nilite. ma-open man pero na siya password yun. Pero ma-open naman ako ng Kuan lagi mo gasto pa kag 45 niya. Pulihan na siya og kanang di na original ang dirian niya baka ni ba.
LCD man siguro na, no? LCD. Ambot kay nga ba sige na ako si Plong-Plong ipakuan daw niya. Kay sa una ba katong Samsung di ba gi-repair ba ito ni Plong-Plong tong unang gihatag ni ate. Oo, wala gi Joy kay katulo na gid niya gipakuanan Joy. Tayo. Paayo ang LCD kay tag 500 ang pud LCD niya kay di man pud ka basta-basta mo order LCD diha sa Shopee kung tagwan to kay basin dili pud. Oo, katura pong ipadala sa imo ha, baratohon, di ba ka kabalo. Di na siya ni pangit niya. Barat nagbarato Plong basta pag-abot di ka ma-scam. Tiyawat eh. Ang tao na Joy. Ngayon mas pangit ikaw Plong. Basta mo gasto panignanan niya sa mga 4-5. Basta sige raya kay kung ako'y nalada siya kwarta ipakuha na lang niya. Kay ang Plong-Plong nag-order siya sa online og iPhone na kanang gamay kay bang karaan kayo iPhone 6 man siguro na Joy na ba Joy no? Oo. Pag abot diri daghan kay problema. Dali na malubat ang iPhone. Wala siya naman. Ambot na pud niya oy sa TikTok man siguro na Joy no. Maligid mga anak Joy. Kung unsa man taong kaplong oy, na 25 ba ya to pagpalit niya. Kaya gani yung pasipangit sus Plong maotid ka niya cellphone Plong. Ibarato mo sa uban. Katong iPhone lagi nga gamay kaayo. Balaan. Yung pasipangit sa mga tanggalit ng cellphone. Pagka na siya wala nang dahil siya, namin sa TikTok upang magbulat siya karon tapos sunod bulan na bayaran ka lang, kasi ka na. Naman po daw yung anak, pero yung pasipangit, mora gyapon mga karaan man yung iPhone Joy. Maot ba yun siya, kadali ra malubat. Sa tanaw na to, itong luto dali ako. Yung mango float, manggod ko. So, samtang nag-prepare ko ato. Ito niya tanong ako, hindi pa kata mga kain. Tanong ko na po eh, kaya ako nalilagon. Itong minggo pluton. Ito ning painayan. Islam no. Nagmay ko na nilang buwan eh, kanang talong. Nilot ako isumbatan na. Nga, ay subaga na ko na ron. Mura na nila ay mahilutor. Nilig na kuraan, Joy. Kaya di kaya siya pwede nga di masiligan ba ya? Abog. Mura na noon kag wala nang hindog. Tinanggayan ka makapanilhig. Sa kaadlaw na. Mura na nagkuhan. Mauto niya mangga Joy, no? Mas lumpag siguro siya. Ay. So, ni color na ato ang mangga. Ako itong kuhan.
Aso, manis sa aso. Na, magbili na kalangan dali. Kadaot diri kay mag naman na sa ko. Kuyaw kaya kang kandang. Kana na nang sobra na Yun dyan naman. Ano kaya? Kuyaw. Kuyawaan yung ano. Pinarang kabuk masudaan yun. Ano na lang ako. Magpangulison po na si Joy, magkuha na po siya karon. Isa naman siguro ni kakuanan. Okay. Grabe Joy, pilawan. 80 plus 80 plus condensed dayon, mangga biscuit. Oh my god, ingani ra kadaghan Joy niya mo na. Kuha na dayon Joy. Kailan na gasto ni mo ani, 300 na. Oh my goodness. So, dadamihan tayo ito ng mango. Mudah-mudahan dublihan pa ba? Dublihan pa man diay. Ano ba tong biskwit na ito? Uy. So, nakuanan pa ba niya masarado? Parang iba talaga to Joy. Hindi ko talaga to. Hindi ko talaga ito maano to. Mapamano isa. Oo, sabot ka niya. Bakit ka pa? Para nakatiga. Basta mo na ako na yun.
Kirawi. Ano natin? Bilang mama. Ano yung mukha akong bibig? Ano yung gusto? Saan siya na? Kaya mabaw lang ang mangga. Wala, hindi ka mapilit. Hindi, isagulin mo natin di. Condense ra gid. Sebab condense ra og katong duha ka all purpose. So, kailangan pa ba siya utang magmangga sa babaw? Di na siguro, no? Ikaw. Dagang ka mangga. Napaman po. Tapping sa lang tanong. Duha makabaw. Pag magsirado na, makuha naman. Di na lang siguro, no? Di na lang, Joy. Sadan? Kaya kung butangan pa na kog mangga, Dili na masira. di na. Daghan naman po yung mangga sa lalong. Ayun na. Di bang gid pwede magmangguplot ka nga isa ra ka anaan nga walay ana. Puratan dyan. Ito na lang siya. No? Kaya murag light gid siya. Ana lang dahil ni. Ano? Eh, di ko alam eh. Bakit ba ito nagkaganito nga itong mga... Ano yung magpuan pa rin? Ben? Ano? Ben, butangan mo ko na ako sa mangga. Ano yung saradaan? Ben? Wala na ni. Ang matag toppings. Ipiso na lang.